Walang naiwan? Wala na. Kaya kasi kay Gilbert hindi siya nakunan kahapon eh. Hindi, okay lang yun. Okay lang? Oo. Basta nakunan yung alaga ko. Sige. Para pakunan mo ulit ma'am. Hi ka, bilis. Oo. Bambo, anong ginagawa mo? Say hi. Say hi. Zoe. Tulog na sila din. Hindi, dyan pa sa likod. Tulukan ulit. Okay guys, ito yung Balingasay River. Yan, yung bandang kanan, yung makikita niyo. Yan. Nandiyan yung floating restaurant. Sungaling grego. Ibaba ko kayo doon sa pinakamalapit. Dami makain ah. Ikot ko muna. Ikaw naman eh. Walang VIP ito mga to. Palagbaala ka rin. Saan ba? Ito. Wow, Phoenix in Luzon. Ah, dyan ba ang ano? Kaya yung daan. Let's go. Oh, may ano dyan. May sasalubong sa inyong ano. Kakanta. Yan, gumagawa sila ng floating market. A few moments later. Ano pinalit sa camera? Yung plate ko. Ay, tapos. Gusto ka ba magharana? Marahil ngayon ay alam mo na. Gusto ka sa'yo ating hirap. Kahit na mamukhang ibang tututin ang lahat niyan, pagkat ako ang iyong bihag. Doon langit na bituin, kalamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin mo ito. Sana'y maibigan mo, buhos ko ang buong puso ko. Sa isang munting harana.
Okay guys, ito yung buko in order. Kinuha pa sa sa puno. Sir, pengin na rin ng 11 na plastic. Iuwi na to eh. Bye-bye, Balingasay. Silang nagmuto. Wave ka. Wave. Sa mga Lloyd. Bumigat ata tayo. Oo nga, parang naramdaman ko eh. Kaya nga eh. Yan, ice cream pa more. Parang naramdaman ko sa sasakyan. Parang ano, buto pa. Mukhang ayaw mandar eh. Halos di tayo makaalis. Bawal matulog ha. Matutulog. Ano? Bakit? Sige, hanggang Alaminos muna. Sarap. Manager, bayad ka na. Pakita mo na yung aso mo. Mga pamasahe nyo. 20-20 na po. Papot na lang. Hindi ka. I-edit lang each book. Basta pala ka na mag-edit. Pag kasubukan mo na mag-edit siya. Ay, sir, ang tama ko. Kuya, So nga, ayan, great. Yan, sige, tulog kayo. Good night. Wah. May ebidensya tayo niyang Pertiari. Tulogin mo na sa likod. Basic na. Tayo bambu. Bambu. Mababi na kayo ha. Bye-bye! Bambu, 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 Bye-bye, bambu, salamat. Salamat sa pagkain. Sandali lang. Okay. Magbabi mo na kayo dyan ha. Bye-bye. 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 Bye-bye ka na, bye-bye.